magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicole Ay, grabe. Alam mo... Teka lang, huwag ka magulo, may kachismisan ako. Taka, sino yung kachismisan mo? Inano daw ni ano si ano? Si ano? Tapos nag-ano sila? Ay, nag-ano? Grabe! Kaya alam mo, itong trabahong to, naku, istorbo talaga sa chismisan. Hindi ba iiwasan yung mga ganyan kuminsan eh? Share mo naman sa amin yung chismis. Ay, di, wala. Daya ni Nicole! Gusto niya siya lang. Wala, kanya-kanya hanap ng chismis yan. Alam mo, ako yung nai-imagine ko, ano kayong ang pakiramdam ng isang chismosa na nakakaramdam ng chismis na medyo, siguro parang kinikiliti yung utak nila. Na parang pag nakasagap sila ng chismis, ang saya-saya nila. Oo nga. Oo. Yung parang ano, parang... Explain mo nga sa amin. Ay, oo nga, ito na nga, sasabihin ko nga sa'yo, Jegs, na kapag ka ganito na nakakasagap ako ng latest chika, lumalakas ako. Oo. Kaya madami ako nakikita mga nanghihina sila kasi wala silang sasagap na bagong balita. Oh. Pero totoo yan, ano? Oo, may ganun. May mga tao talaga pag hindi walang nasagap na chismis, parang lalagnatin. Oh. Parang hindi alam kung anong gagawin. Nakakaloka. Uy, pero sana kung kung meron man kayong nakakabusog. Narinig niyo ba yung dighay? Busog ka na ikaw sa chismis. Nabusog ako sa chismis. Nakakaloka. Hindi, sana naman kung meron po tayong naririnig na balita, kung di naman po ito verified, kung sa tingin mo naman ito'y makakasama. Correct. At hindi makakatulong dun sa taong involved, ganyan, wag mo nang ikalat. Oo. Lagi mong i-imaginein kapag ikaw yung tipong pasabi ka na dun sa chismis na sobrang juicy, pakwento ka na, 'di ba? Lagi mong isipin, ano kaya kung nakatingin sa akin ngayon si Lord? Yan. Ano kayang reaction niya sa akin, 'di ba? At kapag nakita niya na hindi mo ikinalat yung chismis, itinikom mo yung bibig mo, hindi ka na lang nagsalita, ay nako, imaginein mo si Lord meron sa yung thumbs up. Ayan. Yan. Tsaka finger heart, 'di ba? Alam niyo ba na kasalanan yan, sinasabi yan sa Bible, yung false testimony. Ayan. Slander. Yan. Paninirang puri. Kasi alam niyo po, hindi niyo po alam, minsan yung mga ibang tao, ang meron na lang sila, yung kanilang pangalan. Wala na silang ibang pinangahawakan na kung ano-ano pa, kundi at least man lang people respect them, naniniwala yung mga tao sa kanila, di ba? Yung mga ganong klase, mga eksena, tapos biglang chichismisin mo lang nang walang basihan nang hindi naman sigurado. Well, kahit kung minsan nga may basihan ka, kung hindi beneficial dun para sa tao, wag mo nang gawin. Wag mo na. Kasi hindi nakakatulong Hindi talaga bida-bida ka din Gusto mo bida-bida ka, may latest kang chika. Yung mga bida-bida ay nanghihina pag walang chika, kaya lumalabas sila ng bahay. Tumatambay sa mga tindahan. Tinataasan yung kanilang, tinatalasan pala ang kanilang tenga. Kaya pala, Jegs. Kaya pala yung mga kakilala kong chismosa, lagi sumasakit ang ulo. Palabas na pala yung sungay. Yung sungay kasi yan yung antena ninyo. Diba? Para makasagap ng latest happening. Diba? Tama si Diego If it's not beneficial, if it's not going to help, tas alam mo naman sa sarili mo na kaya mo ikinakalat ito kasi gusto mo lang hindi mo trip yung taong yun. So dahil hindi mo trip yung taong yun, parang meron ka ng, kung di man bawas, may dagdag. Yan. Diba? At ayaw ni Lord ng gano'n. Tapos yung sabihin natin tama yung kinukwento mo, pero pinuprovoke mo yung kakwento mo na mag-comment. Di ba totoo? Aminin nyo na. Di ba, Mare? Di ba? Sinasabi ko na nga ba Ano sa tingin mo? Di ba? So ngayon, hindi ka lang basta nag-slander, nagbigay ng false testimonies, di ba? Nandadamay ka pa. Ayan, nang udyo ka. Correct. Nang
naghihikayat ka pa ngayon. Oo. So kaya nga naman talaga matindi na yung sakit ng ulo. Palabas na talaga yung sungay na malalaki, di ba? Nakakalurky. Well, yun po. Ngayong araw na ito, practicein na po natin yan kung yan ang New Year's resolution natin sa incoming 2025 na hindi na mag-false testimony against other people, Correct. hindi na mag-chismis, mga hamak, magkakalat ng hindi magandang balita, di ba? Ay nako, bakit ganun? Kapag ka-chismis ang juicy, kapag ka-scandal, sinishare. Pero kapag kauna pa lang ang shinare nung friendy mo o kaya ng kumars mo, ano tawag dito, word of God, mga quotes, yan, di ba? Which nakakatulong sa iba. Nakakatulong sa pero kapag ganun nakita mo pa lang na, ay, may ganun. Scroll up or scroll down, di ba? Sinong may gawain yan? Anong daw sabi? Eto na nga, teka lang. Kailangan nating tapusin na mas maaga itong itong segment natin kasi juicy masyado to. Charot! Medyo makatas. Makatas, di ba? Pero sa True Lalot, walang halong eklabu. Yun yung pinakamahalagang gawin po natin na i-practice po natin. Tama. I-practice natin na what if, imagine natin na si Lord nasa tabi natin kapag ginagawa natin yung mga usual na ginagawa natin. So for example, pagising sa umaga, pag inimagine mo na nandun sa paanan mo si Lord o kaya sa parte ng kwarto, hindi ba itong una mong gagawin, kakausapin mo? Yes. Pero kung hindi mo imagine na nandyan siya sa tabi mo or nandyan siya sa paligid mo, anong unang gagawin mo? Alam na this, di ba? Kukuha ng cellphone, chismis na naman. Correct. Di ba? Ganun yun eh. If you always imagine that katabi mo si Lord na ginagawa yung ginagawa mo, mas gagawin mo siya ng tama eh. Kasi nakabantay eh. Kasi ma-hurt si Lord kapag gumawa ako ng hindi maganda, nagchismis ako ng hindi tama. At hindi lang yan, ang lagi kong sinasabi, yung consequence talaga ng kasalanan, nakakatakot talaga. Imagine mo, chismosa ka tapos magugulat ka na lang yung anak mo na yung chinichismis. Babalik talaga at babalik sa iyo. May ganun. May consequence na magsasuffer yung anak mo. O kung sino man. Sa pamilya mo. Sa mahal mo sa buhay, di ba? Ay, nakakaloka. Sige na nga, kahit juicy to at makatas-katas, di ko share sa'yo, Diego. Para ma-happy si Lord sa akin today. Kasi malapit na yung birthday ko eh. Ang wish ko lang naman ano ba mga wish ko? Para matupad, di ba? Pero sa True Lalot, walang halong eklavu. If it's not going to be beneficial for you, it's not going to be beneficial lalo for others. Especially for others, di ba? Wag mo nang gawin. Yan, hindi siya nakakatulong. Correct. Ang pwede mong gawin for others is giving or sharing happiness. Meron akong napanood na isang cute na video ng isang teacher. So isang teacher ng preschool, ng kindergarten. Meron siyang baon na napakaraming mga lobo. Tapos sabi niya doon sa mga estudyante niya, okay, so isulat ninyo yung pangalan ninyo sa lobo ninyo. Yan. So, ang bawat bata nagsulat ng pangalan nila, 'di ba? Pumili ng favorite color ng balloon, sinulat ang pangalan. No? Kunyari, Diego, Nicole, yan. Diego kulay red, Nicole kulay pink, ganyan. So sabi ng teacher, mga bata, ang kailangan nyong gawin, paghalu-haluin ninyo yung mga lobo. Okay. Tapos dapat in 10 seconds mahanap ninyo ang pangalan. mahanap ninyo yung pangalan ninyo. Okay. Kasi ang saya-saya ng mga bata na meron silang lobo, yung pala may ganun na paghahalu-haluin. Pambira naman sa teacher na to. Hirap naman pala na pinapagawa ng teacher na to. Baka magsaksakan pa ng lapis yung mga bata. Sakro! Diba? Pero kasi yung teacher, she's trying to, of course, dahil teacher nga siya, teach a lesson. So ang sinasabi niya, sige, para maging happy kayo, paghalu-haluin yung mga lobo. Okay, nalo Tapos na. in 10 seconds, kailangan yung mahanap yung lobo ninyo. Di syempre, hindi naman nila nagawa. Kasi ang daming estudyante, ang daming lobo, titingnan mo pa yung lobo, ganyan. Pare-pareho pang kulay malamang iba. Kung pare-parehas pa ng kulay, so napakahirap. So ang sabi ng teacher, ganito,
in 10 seconds, ang gagawin ninyo para maging masaya itong activity natin, kung kaninong pangalan yung nabasa mo na lobo, ibigay mo sa kanya. O di nung yung bata, nakuha niya yung pangalan ni, kunyari ni Marga. Diba? Di syempre kilala niya si Marga. Wala pang 10 seconds na ibigay niya yung lobo. So in less than 10 seconds, lahat sila, hawak na nila yung mga lobo nila at lahat sila happy. Okay? So ano ang lesson? Kanya-kanya po yan. Bala na kayo mag-isip. Problema nyo yan. Problema nyo na yun. Kung hindi nyo na-gets, ganun po talaga matatalino lang po nakaka-gets ng mga pinag-uusapan namin. So ang lesson is, ang happiness, kapag kasi sa sarili mo hinanap, mahirap talaga. Correct. Hindi mo talaga mahanap. In the same way na ganun. Yes. Hinahanap mo yung sarili mong lobo, hinahanap mo yung sarili mong pangalan, hindi ka magiging tunay na masaya. Pero hindi ba't nung ang happiness ay shared na. Binigay mo. Diba? Nakuha mo itong lobo na to, binigay mo kay Marga, diba? Ang sarap sa pakiramdam kasi nakita mo si Marga sumaya. So ganun po yung yun yung magandang i-share. Happiness, hindi chismis. Correct. May mga bagay kung minsan in our own capacity hindi natin kaya. Correct. Kinakailangan natin yung tulong ng iba. Yes, sa true lalo to lang halong eklabu. O siya, exit na tayo, Jegs. I really have to take this call. But importantisyo sa mga kabisyo ang i-share po natin, happiness. Yeah, good vibes palagi. Sa true lalo to lang halong eklabu. Hanggang dito na po ang mga kumikinangers. Ako pong kumikinang na ulo. Ako po si Diego Bandido. At ako naman ang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!